May pa-shopping si Mayora bago mag-flight bukas. Excited much, 8 p.m. at the City Mall. Facial wash. Shampoo. I need the shampoo. Hairbrush? No, no need. Shampoo, wait. All conditioner. No. Oh. Yan. Yan. I'm gonna buy those. Yay! Excited much. Sobrang excited ko dyan nung umagang paggising ko kasi na-realize ko finally last day ko na dito sa Jordan and mamaya is flight ko na. So yeah, so empake much. So yung uniforms ko, so itatapon ko na yan. Pagkatapos ng pag-empake ko, nakabihis na ako, itatapon ko na lahat ng yan. Tinapon ko na yan lahat ng uniforms ko kasi graduate na sila for 2 years. Enough na yung for 2 years na sinuot ko yung uniform ko. So, today yung flight ko via Emirates Airlines and yung Emirates ay meron silang free na 35 kg para sa luggage mo for check-in and yung 7 kg for your hand carry. So, yan. So, pre-prepare ko na yung aking gagamitin para mamaya para yung matitira, syempre, ilalagay ko na lahat yan sa loob ng luggage ko and make sure na maitutupi ko ng maliliit hanggat kayang maliit para magkasya silang lahat. And yung aking mga uniforms ay after kong maligo na naka-ready na ako, syempre itatapon ko na siya lahat. So yung 2 years na ginamit ko sila is sobrang gamit na yun. So, sobrang gamit na gamit ko sila for 2 years. So, graduate na yung aking mga uniforms and finally, ayan. So, and yung aking luggage nga pala, maliit lang yan guys. So, hindi na po ako nagbalak na bumili ng extra luggage dahil wala naman ako masyadong ilalagay. Wala akong masyadong bibilhin dahil nga
kailangan magtipid, kailangan ng pera, kaya sa panahon ngayon, kailangan may cash kang hawak. Kaya hindi naman masyadong importante yung mga gamit na ipapamili mo. Dahil nga is crisis ngayon, ang mga tao ay hindi excited sa pasalubong. Actually, yung ibang gamit ko, hindi ko na sila dadalhin guys kasi nga mostly kasi puro winter clothes naman. So, hindi ko naman yun sila magagamit sa Pilipinas dahil ay mainit sa Pilipinas. So, and yung makakapal na mga damit yan, yung tela, kasi nga para sa winter. So, I decided na hindi na lang sila dalhin. So, yan. Ito yung backpack ko. Ito yung hand carry ko. Nag-iisang bag. So, guys, yung allowed lang sa hand carry ay 7 kg lang. So, ang nakalagay lang dyan, dapat ay yung mga importante na kakailanganin mo. Kasi yung luggage mo, yung maleta mo, ay sa check-in yon. So, ito lang yung... So, ang nakalagay dyan ay ang aking mga gamot. Ayan. So, in case of emergency na kailanganin ko ng gamot, ay madali ko lang siya makuha. And, syempre, yung aking sanitary napkin and undies, underwear, yan. So, para madaling magpalit, and yan. So, ang dami kong extrang napkin. Yan, kasi nga sobrang, pag nagbibilid ako, ayan, so sobrang lakas. So, marami akong extra. So, ilalagay ko na lang sila lahat sa aking check-in luggage, and yung aking sanitary napkin ay syempre sa aking hand carry. Guys, nga pala, sa hand carry, bawal na bawal po maglagay ng mga matatalas na bagay, stainless, ano pa ba? Basta mga metal, bawal po yan. So, kung meron kang ganyan, especially yung mga, ano ba yung mga metal? Pang-ahit, ayan, yung shaver, yung nail cutters, ayan po, dapat po yan lahat nasa check-in luggage, ayan. Bawal po yan ilagay sa ating hand carry kasi po madedetect po yan sa kanilang scanner. And kapag po na-detect yan, automatic po yan ay tatanggalin. So, itatapon po yan. Ayan po yung sinasabi ko, yung mga shaver ay dapat po nasa check-in luggage. And ano pa pala, yung bawal pala magbaon ng tubig. Ayan, so kung meron kang bote or lalagyan or bottled mineral water, kapag ka sa final boarding gate, bawal na bawal po yung maglagay ng tubig sa loob ng hand carry. Meron naman ako natirang Philippine money. Ayan, so 520s and barya. So magagamit ko din yan pagdating ko sa Pilipinas, pambayad sa transportation, taxi, or pambili ng SIM card or load. Yan, so meron akong mga nagpaka-plastic dyan. So, siniseparate ko kasi guys yung may mga liquid, yung mga cream. Make it sure guys na nakalagay po yan sa plastic. Huwag nyong basta itapon lang or isalampak lang. Kasi merong chances yan na baka mayupe or mabutas, sumabog. Magkakalat po yan dyan sa loob ng iyong bagahe. So, meron din akong sanitizer. Wet wipes, ayan, so kasi nakalimutan kong bumili ng alcohol, wet wipes lang yun alala ko, so kahit paano okay naman. So yan, sa hand carry ko, nandyan yung aking gamot, yung wet wipes. Yan, so kahit paano naman, meron naman ako nabiling chocolate, so hindi naman siya marami, hindi yung sakto lang. Ayan, so, yung mga chocolates ko, nilalagay ko yan sa ziplock bag para just in case na mag-melt sila and sumabog, masira, mabutas, ay hindi po magkakalat dun sa aking mga damit, sa aking mga bagahe.
Yan, so nandyan lang sila sa loob ng isang ziplock bag. Ayan, so meron din akong biniling mga Mentos, ayan, sa candies. Kasi minsan kasi mahiluhin ako sa biyahe. So, ayan din. So, kailangan, pag magbibiyahe, pauwi, kailangan nakaseparate sa isang folder yung mga importanteng documents mo para just in case na kakailanganin mo siya ay madali mo lang siyang makukuha. Siyempre, ang pinaka-importante, yan, so kailangan merong mask at saka yung gloves kasi hindi ka babasugin sa airport kung hindi ka nakasuot ng mask at saka gloves. So, yan, so meron, dapat may extra ka, hindi pwedeng isa lang, dapat dalawa, tatlo kasi magpapalit ka guys. Ito na nga, ang pinakamahirap na part kasi nga hindi na siya maisara. So, mukhang ang dami ng aking gamit. So, kailangan ko magbawas or kailangan ko silang siksikin para lang maisara. Yan. So, reminder nga pala sa mga helper na katulad ko, ayan, so bago nyo isara yung bagahe ay dapat pa-check nyo muna sa amo nyo para safe kayo, wala kayong aalalahanin dahil nga pauwi ka na nga. So, bago ko sinara yan, pina-check ko yan sa amo ko, although sinabi ng amo ko or ng mga bata na may tiwala sila sa akin, pero sabi ko mandatory yan or yan talaga yung policy na bago umalis ang inyong helper, yan, so kailangan i-check niyo yung bagahe, yung luggage kasi baka mamaya 'di ba merong something sa loob, 'di ba, at least makikita nila or malalaman nila. So, this is it. Tapos na ang pag-impake. Ayan. So, nakaka-sad part. Mamimiss ko ang aking kwarto. And, syempre, malinis na yan. Nalinis ko na yan. And, naitapon ko na yung mga dapat itapon. Ayan. So, ito yan. Mga blankets yan na makakapal para sa winter.
Ayan, so ibinalot ko yan para hindi siya malikabukan.